Bata pa lamang, ranas na ranas na ng binatang si Gemart ang pagtawanan sa daan, eskwelahan o mapabahay man iyan. Dahil mayroon siyang pangit na itsura, kaya naman tampok siya sa pambubuli ng mga taong ayaw makita ang kanyang muka o maski maramdaman ang kanyang presensya. Hoy Gemart, utangan mo nga ako roon kay Marites nang may silbi ka rito. Bulyaw ng kanyang lasinggerong amang si Julio matapos kasing mawala ang ina niyang si Josefina sa aksidente. Naging miserable na ang buhay ni Gemart. Palagi siyang sinasaktan ng kanyang ama, binubulyawan o di kaya'y pinapaabuso sa iba. Papa, hindi na raw magpapautang si Aling Marites sa atin kasi ang haba na ng listahan natin doon. Magalang na sagot ni Gemart. Ngunit kagaya ng dati, sinaktan ulit siya nito bago iniwan sa bahay. Sanay na ang binata sa ganitong pamumuhay. Ang tanging pangarap lamang niya ay maging isang abogado nang sa ganon ay matulungan niya rin ang mga taong inaabuso, sinasaktan o pinagtatawanan ng iba. Kahit anong hamon sa buhay, hindi sumusuko ang binata sapagkat nangako siya sa puntod ng kanyang ina na mag-aaral siyang mabuti at iahon sa hirap ang kanyang ama kahit na sinasaktan siya nito ng paulit-ulit. Pagkatapos punasan ang mga luha, tumayo si Gemart at ikinuha ang tuwalya upang maligo. Pagkapasok niya sa loob ng CR, bumungad kaagad sa kanya ang refleksyon sa salamin. Doon niya nakita na kawawa ang kanyang sarili. Pinagmasdan niya muli ang pangit na mukha bago tinakpan ng salamin. Hindi naman siya ipinanganak ng ganito. Naging pangit lamang siya nang maaksidente sila ng kanyang ina. 5 taon na ang nakalipas. Pagkatapos maligo, nagbihis na kaagad si Gemart at inayos ang sarili bago pumasok sa paaralan. Ganito palagi ang kanyang gawain bago mag-aral. Saktan muna siya ng kanyang ama. Pagkatapos nun ay papasok na ulit sa paaralan nang walang laman ang tiyan at may mga pasa sa iba't ibang parte ng katawan. Sa daan naman, kapag nakakasalubong niya ang mga batang kalye, binabataw siya ng mga ito at tinataguriang halimaw. Umiiwas na lamang si Gemart at binibilisan ang kanyang paglalakad sa tuwing siya'y binabato ng mga ito upang hindi gaano matamaan ang kanyang ulo. Pagkarating sa eskwelahan, hindi pa rin nakakaligtas ang binata sa pambubuli. Mabuti na lang at nandyan palagi si Bianca, ang tanging tao na tumanggap sa kanya. Ang tanging tao na nagtatanggol sa kanya laban sa mga taong walang ibang ginawa kundi ang pagtawanan siya. Kaya naman nangako si Gemart sa kanyang sarili na kahit anong mangyari hindi niya kakalimutan si Bianca. Hoy, ano ba? Hayaan niyo nga siya riyan, mga buwisit to. Alis kayo, alis! Pambubugaw ni Bianca sa nambubuli kay Gemart. Nilipaytan kaagad ng dalagang binata at tinanong kung ayos lang ba ito. Ngumiti naman ang binata upang ipakita sa kaibigan na talagang maayos na maayos siya. Ayaw niya kasing mag-alala si Bianca lalo na't may pagkaparaning ito. Sigurado ka ba ha? Yung mga pasa mo, saan mo nakuha yan? Malumanay na tanong ni Bianca nang masilayan ang mga pasang nasa braso ni Gemart. Kaagad na rin iyong itinago ng binata. Dali-dali niyang inayos ang suot na jacket upang hindi makita ni Bianca ang iba pang mga pasa niya. Nabungko ako sa CR kanina. Nadulas kasi ako. Pagpapalusot ni Gemart habang nauutal pa. Ngunit hindi naniniwala si Bianca. Alam rin kasi ng dalaga na sinasaktan si Gemart bago pumasok ng paaralan. Alam niya kung gaano kamiserable ang kaibigan. Jesus, ayaan mo pagkatapos ng klase, mamaya ilibre kita ng ice cream sa uwian para naman gumaan-gaan ang loob mo. Dugtong pa ni Bianca. Ngumiti na lang si Gemart. Sa totoo lang,
matagal na niyang gusto si Bianca. Ayon nga lang, natatakot siyang umamin sapagkat ito na lang ang mayroon siya. Ayaw niyang magbago ang paningin ni Bianca sa kanya. Ayaw niyang bumalik muli sa pagiging estranghero na walang pinagsamahan. Pagkatapos ng klase, agad nga silang umuwi. Dumaan muna ang dalawa sa malapit na ice cream shop. At hindi nga binigo ni Bianca si J-Mart. Nilibre niya ito ng chocolate ice cream. Parehas nilang paborito. Oy J-Mart, sa birthday ko ha, punta ka ha. Next week na yun saka Sabado. Pagpapaalala ni Bianca sa kaibigan. Sige, subukan ko. Sana nga hindi lasing si Papa sa araw na yon para kahit papano hindi niya ako masyadong masasaktan. Sagot ni J-Mart, sabay dila sa ice cream. Bakit pa ayaw mong i-report yung tatay mo sa DSWD para naman magtanda, di ba? Gigil na tanong ni Bianca. Kung kagawin ko yun, walang magpapakain sa akin. Kahit ganun si Papa, hindi naman siya tumigil sa pagtatrabaho. Sagot ni J-Mart. Pag-uwi, isang suntok ang sumalubong sa binata, imbis na yakap at ngiti mula sa kanyang tatay. Putok ang labi ni J-Mart. Kaya agad siyang nasubsob sa dulo ng kanilang bahay at inihanda ang kanyang sarili. Pagkatapos ng dalawang suntok, doon lang umiyak ang binata. Pagod na siya. Pagod na maging panchimbag ng ama. Pare ko ay tama na yan, pag-aawat ng kumpare ng kanyang tatay. Nag-iinuman pala ang mga ito at tuwang-tuwa pa habang pinapanood si J-Mart na binubugbog ng ama. Wala ka bang anak na babae? Guys, masyado ka rasing mainit yung binili mo sa amin. Tanong pa ng isa. Wala, pero itong anak ko, pwede na. Wala demonyong sagot ng kanyang tatay. Sige, pwede na yan. Gawin ko lang parausan ngayong gabi. Pagkatapos sabihin ng lalaking iyon, tila nahilo ka agad si J-Mart. Binuhat siya ng kanyang ama at pilit na hinuhubaran ng saplot. Tuwang-tuwa naman ang mga kumpare nito habang hinuhubaran ang binata. Doon lang unti-unting nawala ng ulirat si J-Mart hanggang sa hindi niya alam ang kasunod na nangyari. Kinabukasan, kahit masakit ang katawan at bewang, pumasok pa rin ang binata upang hindi mahuli sa mga aralin. Hindi kasi sanay si J-Mart na nahuhuli sa klase. Isa iyon sa pinakaayaw niya. Habang paika-ikang naglalakad papunta sa paaralan, napatigil ang binata ng isang bato ang tumama sa kanyang batok. Hinawakan niya kaagad ang natamaan ng bato at lumingalinga kung sino ang bumato sa kanya. Ngunit na makita niyang isang grupo ng mga batang pinagtatawanan siya, napabuntong hininga na lamang si J-Mart. Pagkarating sa klase, halos bumagsak na ang katawan ng binata dahil sa pagod at sakit na nararamdaman. Namumutla na rin siya at upang hindi mahalata ni Bianca, kinagat-kagat na lamang niya ang kanyang labi upang maging pula ito. Oy J-Mart, oy, nagawa mo ang assignment natin kay Prof. Kai? Nakangiting tanong ni Bianca. Aha, assignment? Hindi. Nakatulog kasi ako kagabi. Pagsisunungaling na sagot ng binata. Ha? Teka, ayos ka lang ba? Parang namumutla ka yata. Tanong ni Bianca nang makita niyang unti-unting nawawala ang pula sa labi ni J-Mart. Ano kasi? Nahihilo lang ako. Tanging sagot ni J-Mart. Dadalhin pa sana siya ni Bianca sa klinik. Ngunit bigla namang dumating ang kanilang profesor. Pagkatapos ng klase, sabay na rin nag-break time ang dalawa. Gaya ng dati, nilibre ulit siya ng dalaga nang malaman itong walang pera si J-Mart. Habang kumakain, isang grupo ng mga lalaki ang lumapit sa kanila at walang kaano-ano'y. Binuhusan ng soft drinks ang uniform ng binata. Oops, sorry pards. Ayaw kasi ng soft drinks sa mga mang-aagaw. Sarkastikong sambit ni Miguel. Nagsitwa na naman ang kanya mga kasamahan. Dahil sa inis, tumayo si Bianca at inampas ang lumaysa upang magimbal si Miguel.
Ano ba? Hindi nyo talaga titigilan si Jemart? Mga inutil kayo. Huh? Sige. Kagad na ginuha ni Bianca ang tinidor at itinutok ito sa mata ni Miguel. Ngunit ngumisi lamang ang binata at hinawakan ang kamay ni Bianca. Kalma, bakit? Totoo namang mga agaw yung si Jemart ah. Hindi ba't sa akin ka nung mga panahong wala yung pangit na yan sa buhay mo? Galit na saan ni Miguel. Bumuntong hininga si Jemart at matapang na tumayo at saka pilit na kinukuha ang kamay ni Miguel kay Bianca. Ngunit dahil sa urat ng lalaki, kagad niyang sinuntok si Jemart. Kaya naman pumutok muli ang labi ng binata. Hindi pa siya nakontento. Sinipa niya si Jemart sa tiyan na ikinatalsik ng binata sa sahig. Pumapaibabaw kaagad si Miguel rito at walang awang binugbog si Jemart. Pilit na inaawat ng lahat si Miguel. Ngunit hindi nila kaya sapagkat malaki ang katawan ng binata kumpara kay Jemart at sa kanila. Natigil lamang ang kaguluhan nang biglang dumating ang guard at iba pang guro na tinawag ng ibang estudyante. Mr. Bautista at Mr. Demo, alam niyo naman na ang pagkikipag-away sa kapwa-estudyante ay isang kamangmangan, hindi ba? Wika ng prinsipal. Hindi naman kaagad nakasagot ang dalawa, lalo na at si Miguel. At ang dahil doon, para silang naparusahan na maglinis buong araw sa paaralan. Wala namang problema kay Jemart, maliban na lamang kay Miguel, na kahit hanggang sa pagwawalis, sinisisi pa rin ang binata. Ngunit nananatiling tahimik si Jemart. Wala siyang ganang makipagtalo sa kahit sino at nakasanayan niya na iyon. Gusto niya niyang tahimik na buhay. Ngunit dahil sa pangit siya, imposibleng makamit niya iyon. Bakit pa kasi ikaw pa yung pinagpalit ni Bianca sa akin? Eh ang pangit-pangit mo. Naiinis na wika ni Miguel habang padabog na nagwawalis. Pinagpalit? Wala namang namamagitan sa amin ni Bianca. Tanging sagot ni Jemart. Ulol! Ako pa uutuin mo. Ganyan ang linyahan ng mga lalaking abangero sa isang relasyon. Bulyaw ni Miguel sa kanya. Kahit patayin mo pa ako ngayon, nagsasabi ako ng totoo. Nasa sayo na yun kung maniwala ka o hindi. Tila nahiya si Miguel ng mapagtantong nagsasabi ng totoo si Jemart. Nabuhay tuloy ang konsyensya niya at napilitang mangingi ng tawad sa binata. Sakto namang kakarating lang rin ni Bianca galing sa kantin. May dala itong tubig at biskuit para sa kanila. Oh, mabuti naman at nagkamabutihan na kayo. Masungit na tanong ni Bianca. Una, wala naman talagang kasalanan si Jemart eh. Sadyang nadala lang ako sa galit ko sa iyo. Naiinis na sagot ni Miguel at hinablat ang tubig sa kamay ni Bianca. Whatever. Nakalimutan mo yata ang rason, Miguel, kung bakit kita iniwan, hindi ba? Che! Sambit ni Bianca. Bullshit! Bahala nga kayo riyan. Galit na wika ng binata bago tinapon ang walis at umalis bit-bit ang tubig. Uwian na. Sa wakas natapos rin ni Jemart ang pagwawalis sa buong campus. Mabuti na lang at tinulungan siya ni Bianca. Kaya naman natapos kaagad sila at maagang nakauwi. Nais pa sanang ayain ng dalaga si Jemart na mag-ice cream. Ngunit malugod na tumanggi ang binata sa kadahilan ng may dadaanan pa siya. Sumang-ayon naman si Bianca sa desisyon ng kaibigan. Samantalang hindi dumiretso si Jemart sa daan papauwi sa kanilang bahay. Natatakot siyang saktan ulit ang kanyang tatay kaya naisipan niyang sa loob muna ng kagubatan manatili. Ang kagubatan na tinutukoy ni Jemart ay may isang malaking puno ng akasya kung saan makikita ang malaking treehouse na ginawa noon ni Jemart kasama ang kanyang dating kaibigan. Doon niya napili ang manatili, kasya naman siya roon. Bago kasi siya umalis kaninang umaga, nagdala siya ng iilang damit pampalit dahil ayaw niya munang bumalik sa kanilang bahay. Gusto niyang tumakas saglit sa impyernong kanyang pinanggagalingan. Ay,
Mabuti na lang at nagawa namin to noon. Ito ba lang magliligtas sa akin? Uwi ka ng binata sa sarili at bumuntong hininga. Tinignan niya ang orasan sa kanyang braso. 5:30 na ng hapon. Kaya naman naisipan niya muna maghanap ng mga ligaw na prutas sa kagubatan. Paika-ika siyang bumaba sa puno at nagsimulang maghanap ng mga prutas. Kinakausap niya rin ang mga di nakikitang nilalang. Bata pa lamang kasi siya. Naniniwala na si Jemart na ang mga ito ay nag-i-exist sa mundo kasama natin. Tabi-tabi po, kukuha lang po ako ng saging. Wika niya at inabot ang hinog na sabang saging. Pagkatapos siyang makuha, muling bumalik si Jemart sa treehouse at binusog ang kanyang sarili. Kinagabihan habang mahimbing na natutulog, isang lamba na ang lumapit sa binata. At unti-unti itong naglaho ng tumungtong sa sintido ni Jemart. Kinabukasan, Sabado ng umaga, paggising ng binata, kaagad niyang niligpit ang mga gamit upang umuwi. Alam niya kasing tuwing Sabado, wala roon ang ama. Kaya may oras at pagkakataon siyang kunin ang ibang mga gamit niya. Nais na niyang bumukod. Nais na niyang lumayo rito. Nais na niyang maging masaya nang walang nararamdamang sakit. Habang naglalakad siya, hindi makuha-kuha ni Jemart ang tingin sa ibaba sapagkat natatakot siyang batuhin ulit ng mga batang kalye. Kaya naman mas gugustoy na lamang niyang yumuko upang hindi siya makita ng mga ito. Kuya Jemart, kuya! Napatigil sa paglalakad ang binata nang marinig na tinatawag siyang kuya. Hinanap niya kaagad kung sino ito at saan galing. At nang mapagtantong galing sa mga batang kalye, laking gulat niya dahil hindi siya binato ng mga ito. Gaya ng nakagawaan nila tuwing nakikita siya. Bakit? Nauutal na tanong ni Jemart at umiiwas ng tingin sa mga ito. Kuya, gusto mo ba? Masarap to. Pagalok ng isang bata sa kanya. Doon lang umayos ang aura ni Jemart. Tinignan niya kaagad ang inalok ng mga ito. Nagtaka na makitang itim na kanin ang nasa dahon ng saging. Ano yan? Nagtatagang tanong ni Jemart. Kanin to, binabad sa dinuguan. Bagong paraan ng pagluluto ni nanay. Nais niya lang ipatikim sa'yo. Oo nga kuya Jemart, masarap yan. Promise po, napanapin mo to pag matikman mo. Sunod-sunod na wika ng mga ito. Kagad namang tumanggi ang binata at mas piniling umalis na lang. Malakas kasi ang kutob niyang inuuto siya ng mga ito. Alam niya ang ugali ng ibang batang kalye. Kung hindi siya babatuhin, papahirapan naman sa paraan ng paglagay nila ng pampatay sa pagkaing ibibigay nila sa kanya. Pagka-uwi, dalidaling binuksan ni Jemart ang pintuan ng kanilang bahay sa pag-aakalang wala na roon ang kanyang ama. Ngunit nang tumambad ito sa kanya, laking gulat ng binata at muling binalot ng takot ang kanyang buong pagkatao. Papa! Tanging lumalabas sa kanyang bibig. O anak, parang nakakita kayo ata ng multo. Tanong ng ama niya, ngunit nananatiling tahimik si Jemart. At tinignan ang mga pagkain inihanda ng lalaki sa lamesa. Nanibago ang binata. Tuwing Sabado ay hindi naghahanda ng ganito ang kanyang ama, sapagkat palagi itong nasa inuman. Aakmang hawakan siya nito sa balikat upang akayin sana sa lamesa. Ngunit mabilis na iniwas ng binata ang katawan at mas pinipiling umupo na lang. Napailing ang lalaki at umupo na rin. Pinagsasandok nito si Jemart na ipinagtataka ng gusto ng binata. Simula kasi nang mawala ang kanyang ina, hindi na siya tinatrato ng ganito ng kanyang ama. Madalas nga, tinatapon pa sa kanyang ibang pagkain sa lamesa. Binubuhusan ng mainit na sabaw o kanin at iba pa. Isa pa, marami ang hinahandang pagkain ng lalaki. Anong okasyon ang mayroon? Pa, bakit ka naghanda ng ganito karami?
Sahod mo ba ngayon? Nauutal na tanong ni Jemart. Ngunit ngumiti lang ang ama at pinagsandok ng itim na kanin ang anak na siyang ipinagtataka rin ni Jemart. Siyempre, oo. Gusto kong bumawi sa lahat ng nagawa ko, anak. Hayaan mong magbago ako. Pangako, hinding-hindi na kita sasaktan. Magbabago na si Papa para sa'yo. Pangako ng ama. Pilit namang ngumiti si Jemart at tinanong na lamang ang lalaki kung bakit wala silang puting kanin. Hindi naman nasagot iyon ng padre di pamilya sabagkat biglang may kumatok sa kanilang pintuan. Kaya naman agad na tumayo ito. Naiwang nagtataka si Jemart sa mga pagkaing nasa harapan niya. Maliban sa mga prutas, may itim rin na kaning hindi niya mawari kung bakit o paano ito niluto. Baka pang diet yun ang itim kanin. Pagkatapos mag-umagahan, ang ama na ang nagboluntaryong magugas ng plato. Hindi naman tumanggi ang binata at nagpaalam na umalis upang magpahangin lang. Doon lang napagtanto ng binata na tuluyan ang nagbago ang kanyang papa. Habang naglalakad-lakad, nakasalubong naman ang binata sa Miguel. Umiwas siya ng tingin rito. Ngunit hinarangan pa rin siya ng binata na siyang ikinakaba ng kanyang dibdib. Yo, kumusta, Jemart? Tanong ni Miguel. Habang tinatanggal ang tingas ng ipin. Ayos lang. Nauutal niyang sagot. Sama ka. Puntahan natin si Bangka sa bahay nila. Teka, gusto mo? Kaagad inayos ni Jemart ang sarili at tinignan ang inabot ni Miguel sa kanya. Itim na kanin. Bakit ba uso yan? Tanong ni Jemart. Oh, napag-iiwanan ka na yata ng panahon na. Baliw ka ba? Uso talaga yan. Tsaka, wag na nga. Ako na lang ang pupunta kay Bianca. O sa'yo na. Sagot ni Miguel at binigay sa kanyang itim na kaning nakabalot sa plastic. Hindi mawari ni Jemart kung bakit malayo ang sagot nito sa kanyang tanong. Nagkibit-balikat na lamang siya at tinignan ng plastic at saka umuwi upang ihatid ito sana sa kanilang bahay. Kinagabihan, matutulog na sana ang binata nang maalala niya ang itim na kaning ibinigay ni Miguel sa kanya. Dali-dali siyang lumabas ulit at kinuha ito sa lamesa upang tignan kung panis na ba. Mabuti na lang at hindi pa. Kaya dahil sa kuryosidad, inilipat niya ito sa plato upang kainin. Ngayon lang siya naganahang kumain dahil napagtanto niyang nauuso nga ito at sa lahat sa mga kapitbahay nila ay ganito rin ang kinakain. Napangiwi naman ang binata nang matikman niya ito. Ngunit kahit pangit ang lasa, inubos niya pa rin sa kadahilan ng ayaw niyang masayang ang blessings na galing sa itaas. Sa kabilang banda naman, alalang-alala si Bianca nang mabalita ang nawawala si Jemart. Agad niya namang pinuntahan ang ama nito. Ngunit maski ang lalaki ay walang pakialam kung nasaan ang anak. Kaya naman nagkusa na lamang si Bianca na maghanap sa kaibigan. Nagpatulong na rin siya kay Miguel at sa mga tropa nito. Isang linggo ka man nawawala. Abay, baka pina... Hindi na ituloy ni Basti ang sasabihin nang sampalin siya ni Bianca sa bibig. Ikaw, Basti, ha? Ayos-ayosin mo yung mga pinagsasabi mo. Hindi nakakatuwa. Bulyaw nito. Aray ko, ang sakit, ha? Tanging nasabi ng binata habang nakahawak sa bibig. Bianca, nasumbong mo na ba sa mga pulis to? Tanong ni Miguel. Oo, kanina lang. Hanapin na raw nila, pero hindi ako kampante. Nag-aalala ako kay Jemart. Sagot ni Bianca. Tara, may alam akong kagubatan na pwedeng puntahan ng mga naglalayas. Doon rin ako pumupunta eh. Baka nandun lang rin siya natin makikita. Aya ni Miguel at dinala si Bianca sa kagubatan kung saan nandoon ang treehouse ni Jemart. Naglakad-lakad sila at tinatawag ang pangalan ng binata. Tumitingala rin sila sa malalaking puno sa pagbaba kasakaling may treehouse dito. Jemart! Wah! Mangkukulam! Gulat na sigaw ni Basti nang mabongko ang matandang lalaking ubod ng pangit. May
ay itim rin itong belo at tungkod na makikita mo lang sa mga ermitanyong nasa pelikula. Che, pinagsasabi mong mangkukulam. Baka barangin kita riyan. Banta ng matanda. Nako tatay, pasensya na ho ha. Magugulatin lang talaga tong kaibigan namin. Pagingi ka agad ng pasensya ni Bianca. Ayos lang yon. Ano bang ginagawa nyo rito? Ang ingay nyo. Baka magambala nyo sila rito. Sagot naman ng matanda. Hinahanap po namin ang kaibigan namin. May nakita ba kayo ritong binata? Tanong ni Miguel. Ay wala. May treehouse ako nakita banda roon sa puno ng akasya. Pagaramdam ko may taong namamalagi roon. Subukan yung tanungin. Sagot nito. Nagpasalamat kaagad si na Miguel at dali-daling pinuntahan ang malaking puno ng akasya kung saan nandoon ang treehouse na ginawa niya noon kasama ang dating kaibigan na walang iba kundi si Jemart. Naputo lamang ang pagkakaibigan nila nang malaman ni Miguel na inakit ng ina ni Jemart ang kanyang ama para sa pera kaya nasira ang kanilang pamilya. Galit si Miguel sa dating kaibigan. Ngunit kahit ganun pa man, hindi pa rin niya maiiwasan ang mag-aalala sa kalagayan nito. Tinuring niya rin kasing kapatid ang binata noong panahong close pa sila. Ngayon kasi i-open na. Di-joke lang. Pagkarating sa puno ng akasya, si Miguel na ang umakyat upang tignan kung nandoon ang kaibigan. Tila nabunutan ng tinik ang kanyang dibdib nang masilayan itong natutulog. Dali-dali niyang nilapitan ng binata. Ngunit nagtaka siya dahil namumutla ito. Kagad niyang ginising si Jemart ngunit nananatiling walang kibo ang dating kaibigan. Kahit pagsasampalin mo pa. Pinakaramdaman ka agad ng binata ang pulsuhan ni Jemart. At doon napagtantong buhay pa ito. Kagad niyang tinawag si Bianca upang tulungan na buhatin si Jemart. Matibay naman ang treehouse. Kaya kahit limang tao pang ilagay mo rito, hinding-hindi magigiba ang punong bahay na gawa nila noon. Lingid sa kaalaman ng anim, sinundan pala sila ng matanda dahil alam na nitong kailangan ng mga bata ang kanyang tulong. Nang tuluyan na nilang maibaba si Jemart, doon na nagpakita ang matandang si Tatay Elmo. Dadali na sana nila sa ospital si Jemart, ngunit mariin silang pinigilan ng matanda. Hindi doktor ang kailangan niya. Makahulog ang wika nito. Nagtingin na naman si Bianca at Miguel sa sinabi ni Tate Elmo. Dinala ng magkaibigan ang walang malay na katawan ni Jemart sa bahay ni Tate Elmo. Nasa loob rin ito ng gubat, ngunit malapit sa ilog at kakaunting kabahayan na mas pinili doon manirahan upang tahimik. Inutusan sila ni Tate Elmo. Nahihiga si Jemart sa papag upang kanyang matignan. Malakas kasi ang kanyang kutob. Nadabiktima ng mga engkanto ang binata. Isang linggo siyang tulog, hindi nagigising. Ibig sabihin, kinain niya ang itim na kanin ng mga engkanto. Panimula ni Tatay Elmo. Itim na kanin? Nagtatakang tanong ni Bianca. Oo, yun ang inaalok ng mga engkanto sa mortal na kanilang nabibiktima. Kapag kinain ito ng biktima, tiyak hindi na siya makakabalik rito sa mundo natin. Pero huwag kayong mag-alala, gagawin ko ang lahat para maibalik itong kaibigan niyo rito. Paliwanag ni Tatay Elmo. Nagsimulang magbulong ng latin ang matanda upang mabawi pansamantala si Jemart sa mundo ng mga engkanto. Balik sa sitwasyon ni Jemart sa mundo ng mga engkanto. Pagkatapos kumain, biglang nakaramdam ng antok ang binata. Humikab ito sa pag-aakalang inaantok lang, pero dahil pala iyon sa orasyon. Ngunit nang makaidlip ang binata, siya ring paggising ng kanyang katawan na nakahiga sa papag ni Tatay Elmo. Doon lang nakaramdam ng pagkahingal at pagkauhaw ang binata. Kagad na inutusan ng matanda si na Bianca na kuhanan ng tubig si Jemart. Ito po, sambit ni Bianca
at inabot ang tubig sa malaking baso. Kaagad itong kinuha ni Jemart at dali-daling ibinuhos dahil sa uhaw na nararamdaman. Ano? Oh, anong nangyari? Bakit? Teka, ano? Sino kayo? Bianca? Miguel? Bakit? Ano bang nangyayari? Sunod-sunod na tanong ni Jemart na mapagtantong wala siya sa kanilang bahay pagkagising niya. Labanan mo sila, Jemart! Labanan mo! Kinain mo ang itim na kaning ibinigay nila. Nakakatakot na sigaw ni Tandang Elmo. Ngunit mahigpit na hinawakan ang pulsuhan ng binata. Doon lang ulit nakaramdam ng panghihina si Jemart. Unti-unti siyang nakaramdam ng antok hanggang sa mawalan ulit siya ng malay. Dali-dala namang kinuha ni Tate Elmo ang insenso at inikuta ng katawan ni Jemart habang bumabanggit ng mga dasal na hindi naiintindihan ni Bianca at Miguel. Samantala, umalingongaw pa rin sa isipan at tenga ni Jemart ang uling sinabi ng matandang hindi niya kilala. Kusunod noon ang muling niyang paggising sa kanyang kama. Doon niya natagpuan ang kanyang tatay na tila nag-aalalang nakatingin sa kanya. Pa, teka, anong nangyari? Bakit kayo nandito sa kwarto ko? Sunod-sunod na tanong ni Jemart. Pinangungot ka, anak, sagot ng lalaki. Aha? Basta lahat ng napapanaginipan mo ay hindi totoo, ha? Huwag kang maniniwala sa lahat ng sasabihin ng mga taong nasa panaginip mo. Halika na. Alas 11 na ng tanghali. Kumain na tayo. Mahabang paliwanag ng lalaki at lumabas ng kanyang kwarto. Doon na pagtanto ni Jemart na pinangungot lamang siya. Kaya naman huminga siya ng malalim at sumunod sa ama. Pagkarating sa pag, itim na naman na kanin ang sinandok ng papa niya sa kanya. Ayaw na sana niya ito, ngunit inilabas ng lalaki ang paborito niyang ulam na minodo. Kinumbinsi siya nitong masarap iulam ang bago nilang kanin sa minodo. Napangiti lang si Jemart at hindi pinansin ang kutob dahil sa pag-aakalang tuluyan na ngang nagbago ang ama. Napakasaya ni Jemart sa oras at panahong maayos ang trato ng mga taong dating nanlalait at nang aapak sa pagkatao niya. Samantalang ang kanya mga kaibigan sa totoong mundo ay naiiyak na sa pag-aalala sa kanyang kalagayan. Para kay Jemart, kung isa itong panaginip, mas pipiliin niya na lamang na huwag nang magising. Sumapit ang Lunes, masayang pumasok ang binata. Ilang araw na siyang masaya at ngayon niya lang ito nararamdaman. Hindi niya alam kung anong nakain ng mga tao sa kanyang paligid at bakit maayos ang trato ng mga ito sa mga taong katulad niya. Ngunit wala na raong pakialam ang binata. Maayos na siya sa nangyayari sa kanyang buhay. Ito lang ang pinapangarap niya, ang matrato ng tama at maramdaman na tao rin siya na may karapatang mabuhay. Pagkarating sa eskwelahan, ang dating mga nanlalait sa kanya ay binabati na siya ngayon. Sinalubong naman siya ni Bianca ng yakap at halik sa labi na siyang ikinagulat niya. Nakita rin ito ni Miguel ngunit nagtataka siya sapagkat nakangiti rin ang binata at binati pa siya na congratulation. Grats tol, napasagot mo talaga si Bianca. Pagbati ni Miguel at mahigpit siyang inawakan sa balikat. Gumising ka, bulong ni Miguel din. Ngunit ang pinagtataka ni Jemart, nakangiti lang ang binata at hindi bumubuka ang labi. Bumalik ka na sa amin, Jemart. Dugtong pa nito. Jemart, di ka mamaya ha. Alam na, dugdugaan na. Malanding pag-aaya ni Bianca bago ito umalis sa kanyang harapan. Inutosan naman ni Miguel ang iba niyang katropa na kunin ang bag ni Jemart upang sila na ang magatid sa binata sa classroom nito. Mag-iisang buwan na siyang tulog, Tael mo. Malapit na rin kami makagraduate. Paano na yan? Nag-aalalang tanong ni Bianca. Nakakarating lang galing sa eskwelahan.
binisita nito ang katawan ni Jemart sa bahay ni Tatay Ilmo. Daw nila pansamantalang inilagay ang binata sa pagbabaka sakaling makakabalik pa ito sa kanilang mundo. Araw-araw kong sinusubukan na ibalik siya, iha. Tanging sagot ni Tatay Ilmo. Nilapitan naman ni Bianca ang tulog na si Jemart at hinalikan ito sa pisngi. Miss ka na namin, Jemart. Malungkot na wika ni Bianca. Lumipas ang maraming araw, buwan hanggang sa mag-iisang taon. Hindi pa rin nagigising ang binata. Doon lang nawala ng pag-asa si Tatay Ilmo. Nais na niya sanang tawagin si Bianca upang aminin ang katotohanan ng wala ng pag-asang maibalik si Jemart. Ngunit bigla na lang bumangon ang binata na tila hingal na hingal. Tubig! Tanging lumalabas sa bibig ni Jemart. Binigyan naman kaagad ni Tatay Ilmo ng tubig ang binata. Pagkatapos ubusin, doon lang nakapagsalita ng maayos si Jemart. Masaya na ako sa mundo nila. Hayaan niyo na ako. Tanging sinabi niya kay Tatay Ilmo. Iho, huwag kang padalos-dalos sa desisyon mo. Maraming naghihintay sa iyo rito. Ang mga kaibigan mo. Pangungumbinsin ni Tatay Ilmo. Ngunit umiling-iling lang si Jemart. Sila, iiwan rin nila ako pagdating ng panahon. Dito sa mundo natin, puro paghihinagpis at sakit ang nararamdaman ko. Pero sa bago kong mundo, wala. Puro kasihan lamang. Mahabang litanya ng binata na tila tuluyan ang nalaso ng mga engkanto ang kanyang pag-iisip. Umiling-iling si Tatay Ilmo at dali-daling kinuha ang kagamitan pangontra sa mga elemento. Ngunit mariin siyang pinigilan ni Jemart gamit ang kapangyarihang ipinagkaloob ng mga engkanto rito. Hindi mo ako mapipigilan. Tila napasukan ng demonyo ang binata. Unti-unting nagsilitangan ang mga kagamitan sa bahay ni Tatay Ilmo. Nangingitim na rin ang mukha at mga mata ni Jemart na siyang ikinatakot ng matanda na napasiksik na lamang sa sulok ng bahay. Wala na akong magagawa. Huling wika ni Tatay Ilmo bago pumikit at nagdasal ng taimtim. Pagkatapos ng klase, napagpa siya ni Bianca at Miguel na kumbinsin ang tatay ni Jemart upang bisitahin ito sa bahay ni Tatay Ilmo. Pagkarating nila sa bahay ng lalaki, naabutan nila itong magbibigti na sana, ngunit mabilis siyang pinigilan ng dalawa. Doon, ikonento ng lalaki ang pagsisisi at konsyensya ang kanyang nararamdaman dahil sa nagawa niya kay Jemart. Inamin naman ni Bianca ang katotohanan sa ama ng binata, kaya wala nang sinayang na minuto ang lalaki at dali-dali nilang tinungo ang bahay ni Tatay Ilmo upang bisitahin ang tulog ng katawan ni Jemart. Tay Ilmo? Sigaw ni Bianca mula sa labas ng bahay ng matanda. Nagtinginan silang dalawa ni Miguel bago na pagpa siyang pumasok na lamang ng kusa. Ilang minuto rin silang naghintay sa labas ng bahay. Ngunit walang nagbukas sa kanila, kaya mas lalo silang kinabahan. Pagkapasok nila, mga kalat na kagamitan kaagad ang tumambad sa kanilang paningin. Nang mapagtanto nilang may kaguluhang nangyayari, dali-daling pinuntahan ni Miguel at Bianca ang kwarto kung saan nandoon inilipat ang katawan ni Jemart. Nakahinga sila ng maluwag nang makitang tulog pa rin ang binata. Ngunit nang marinig nila ang sigaw ng ama ni Jemart, muli silang lumabas upang tingnan ang nangyayari. Tatay Ilmo! Gulat na sigaw nila nang ituro ng lalaki ang matandang walang malay sa isang sulok. Nang bumalik sa wisyo si Tatay Ilmo, doon na niya ikunento ang lahat ng nangyari. Tuluyan nang sumama si Jemart sa mga engkanto. Kaya upang magkumpirma, kaagad na pinuntahan ni Bianca at Miguel ang katawan ni Jemart at hinawakan ito. Doon lamang nila napagtanto na isa na pala itong malamig na bangkay
ang kanilang kaibigan na si Jaymar. Siya na ang nagdesisyon. Masaya siya sa mundong kanyang ginagalawan ngayon. Wala na akong nagawa pa dahil sa malakas siya. Mukhang nalaso na nga yata ng mga engkanto ang utak ng kaibigan ninyo. Nangihinang paliwanag ni Tata Ilmo. Humagulgol naman sa iyak si Bianca habang ginigising si Jemar. Samantalang si Miguel at ang ama ni Jemar ay labis na nagsisisi dahil sa kapabayaang kanilang binibigay at ipinakita sa binatang noong nabubuhay pa ito. Makalipas ang ilang linggo, tuluyan na nga nilang inahatid sa huling hantungan ang katawan ng binata. Hindi pa rin matanggap ni Bianca ang nangyari. Kaya naman saglit siyang tumambay sa puntod ng kaibigan upang kausapin ito. Alam kong naririnig mo ang lahat ng ito, Jemar. Ang daya mo. Napakadaya mo. Alam kong maraming ang ayaw sa iyo, pero nandito naman ako ah. Pwede mo akong matakbuhan, hindi ba? Pinagtatanggol nga kita eh. Hindi natin sila bati, Jemar. Handa akong damayan ka sa lahat. Pero bakit naman? Diyan sa mundo pa na yan ang napili mong takbuhan. Kung nandito naman ako, ang daya mo. Magulgol ulit si Bianca. Sa buong buhay niya kasi, si Jemar lang ang nagpakita ng totoong pagkakaibigan na kanyang hinahanap. Kaya ganun na lamang siya labis na nalungkot sa pagkawala ng kaibigan. Sa mundo ng mga engkanto, masaya si Jemar sa kanyang naging desisyon. Pagod na rin kasi siyang mahirapan. Ngunit bago siya tuluyang magpasakop sa mga elemento, dinalaw niya saglit si Bianca sa panaginip nito. At doon sinabi ang lahat ng kanyang tunay na nararamdaman para sa dalaga. Kahit ilang Bianca pa ang iharap nila sa akin dito, ikaw pa rin ang totoong Biancang nais kong makasama. Pero pasyensya ka na ha. Sarili ko muna. Bianca, kapag hindi na traffic, umusad ka na. Huwag mo na akong hintayin pa. Hindi na ako babalik. Masaya na ako rito. Salamat sa lahat. Huling wika ni Jemar bago tuluyang nagising si Bianca. Wakas.